Wala pa mo ulit si Sky? Karoon rin na pala yun. Karoon rin na pala yun. Kaya na. More than 1 week na siyan silang absent. 7 school days absent. Ano nang po yung mama? Ano po na mo absent yung bata? Taas na kayo absent? Limi! Taki-taki. Taki-taki humba. Oh, may ka na muluto humba mama yung susin? Kasi na? May ka na muluto humba mama na? Peanut? Yes. Ano ba na ni peanut butter, peanut cookies? Amo tani peanut butterscotch. Pero butterscotch. drink man ko nga ano, kay brown na siya so peanut. Peanut. Peanut man lang. Peanut ko lang. Peanut. Peanut butter. Peanuts. Where is that? Nice a monster. Nice na ni building rin sa inyo at bang ito siya. Ha? Let's go. Hey, your baby bag. And your bag, your big bag. Bulang, bulang.
gina. Nato sa rural areas. Ulan man sila sa Careful. Stay with kuya. Ha? Oh, basta ba? Oh my God. Mga si Vicious ay kaiwan nato sa katawhan. Nabinas sa katawhan. Nasa kasanahan ito sa atong kapitano itong palita regional. Armed Forces of the Philippines at Garasa, Mission sa Mission. Ang normal kong trabaho usap sa Pilipinas, ubos magkaroon sa white, normal status, mapangingaw din isa sila sa status, kung doon na PTI. Si Lieutenant General Mohamed Pinang, Pangulo sa Armed Forces of the Philippines Central Command, nagkanayon na sa Pagkaroon mga kasi nakita ka rason, yung usap na ito, alert status. Wala na ang mga ng ilang communication at report sa Pilipinas, sa pagkaroon ng selection, being maintenance ka sa PINI, at pagkaroon sa selection watch list areas, being considered ubos sa orange category o ito sa pula. Samtang direktor sa Police Regional Police PRO Yeah, friend. Chief Superintendent Ibon Sinas na kanayon. Asa man? Mag-complete ang mga lugar sa Negros Oriental, nunod sa presensya. Patos buntod? Sa mga nakalaing grupo. Kaya abi na ko katulong mo Sir John Duha na. Supplement sa FI na kinaya. Nali mo to katong ginam na ko ng pa-check up ko. Kung mo gani buntag to o karwa pon. Eh sakit ka ko kinit. So nga eh panuhot ni. Oh. Ina ra siya kay basig mo mag-uptime ra mo Sir John. Na ko balay mo kaos ako. Sige. Fire. We will elevate until it comes to time. Matagpanik din. Asa oras schedule ugma? May schedule ugma? Ya. Wala kay mga naggrabihan sa bawang kita. Ato nga nagpataw mga Hello Joe, belated happy Valentine.
sa itong Ha? balitaan. Ang ating tangin sa itong balitaan, itong ipaampat na sa itong Uli ko. Kung naman niling pinalasan ng mga ibutan kay pinagkalit ka na po sa Pilipinas. Ate!